guys, it's my second vlog and it's January 4, 2022 and now let's start. And let me show you my fidgets. Yeah, that's all my fidgets, but this is my school supplies. This one is a squishy and I got poor puppy, but the other one is right there. I show you my room. It's the wallpaper. That's my pillow. Ayan guys, so pakita ko sa inyo lahat. Ito, triple dimple ko. Ito yung walang sound. Tapos yung may sound, ay siya. I-dilim nga natin. Yung may sound ay mahirap siya i-pop. Ayan. Tapos, one lang yung mini puppet ko. Ayan. One mini puppet na crab. Ayan. Yun yung may sound. Tingnan natin dyan. And now the second is this quiz yung kanina. Nag-trade kasi kami kanina. Hindi ko na-vlog yun. Ayan. Tapos, itong heart puppet ko. Ayan. So, rinaging sound. Ayan. Kaya muna natin siya dyan. And ito yung second puppet. Ayan. Ito yung walang sound. Tapos, ito yung may sound. Boss. Sorry. Ayan. Ayan. And for now, this one. Ayan. So, ito yung may sound. Ay, ito pa rin yung mahina. Wait lang, guys. Ayan, guys. Sorry. So, ayan. And yung second puppet ko. Kita niyo to, guys. Kita niyo yun, di ba? Tignan niyo to. Ayan, no. Nang sasabog. Gusto mo to? Gusto mo to? Oh, ayan. Tamaan ka na. Sige, isa pa. Now, this one. Oh, no. Ayan, guys. Ito yung walang sound na puppet unicorn ko. Tapos, ito yung may sound. Ayan. So, malakas sobra yung pagka-pop-up niya. Ayan. And, ayan. Wala lang yan. School supplies ko yan. Kasi, i-clean up natin lahat. Ayan. Tatanggalin ko na lang yung ibang nandito yan. Ito ay siya. Wait lang. Tatanggalin. Ayan. Lalagay na natin siya dito. Sa box yung tatlo. Ayan. Wait lang, guys. Ayan, guys. Ayan na siya. So, bali yung sa naman, guys. naman yung mga wallpaper doon. Sorry, guys. Nagsalita yung kuya. Ito, lagay natin dyan. Kanta kaya niyo? Hoy, akin na yan. So, bali naman. Mini puppets. Tsaka yung triple dimple ko. Lagay natin yan sa gilid. Tapos, itong two scissors ko. Ayan.
Yung scissors ko, lagay ko Gawin na mo lang kaya rin dyan. lumalabas eh. Dyan. So, ito na. Ice cream na may laman. And then, second, ay, pang ilan na ba? For six is pens and ball pen. Suki. Ayan. And now, yung sharpeners. Sharpener. Paper, mami, yung... Ano wallpaper ba? Yung ayun, yung maan pala. Ayan. Doon. Ayun yung ganito. Saan banda? Yung ganito, doon sa may dulo. Ayan. Now, yung takip ng pencils or ball pens. Lagyan natin dyan. Then, tapos itong erasers naman na nakalimutan ko yung mga laman. Hindi ko na lang kukunin. Ayan. So, more space pa naman dyan eh. Tapos, itong toys. Lagyan natin dito sa Among Us. So, takpan na natin. Ayun, napakita ko na sa inyo lahat ng fidgets ko. Then, bye-bye! Good night!